Oh. Hi, Zay! Welcome back, Zay! Nakita mo sa Welcome back na to si Zay sa iyahang 2 days nga pagstay sa Siargao. Sana all. Kung pagstay ni Siargao, siya na pagka... Uy, di ba sa Alam mo Siargao? na! So, munang wala ay gusto Sa itong ako, Zay? Oo, Zay. Tumay ka. Ay, itong naman ay kudaan. Itong na kudaan. Gani. Dawata na lang. Dawata ba nga naka-amigo ka sa ako, niya putik ko. What? Dawata. Tinatanong ko lang ng Siargao, eh. Yes, bigan sa Siargao. Nag-surfing ka rito, Zay. Ha? Wala. Naglaba ba? Okay. Yes! Today is Friday! Ug nami karon sa Calda Pizza. Wow. Calda Pizza sa Butuan City. Isa sa mga lamian. Dako! Barato! Ay, sakto lang sa presyo. Sakto lang yan. Dahil naglaway ko, Zay. Kay nga no, Zay. As in, ang atong gawin isang Monster Pizza sa Calda. As in, ang pinakadakot, Zay. Pangalan mo lang, Monster. Hadlok na rin kay Monster. O, pag mayroon kag Monster, mahadlok ka. Kay meaning, mahadlok ka. What? So mga kami karon no, isa sa mga dako ng mga pizza diri sa Butuan City. Nakatilaw na mo pizza, of course, oo. Pero nakatilaw na ba mo og Monster Pizza? Kung wala pa, kami ni Zay ang mutilaw para sa inyo ha. Ayaw lang mo ninyo tilaw eh. Ay, man ang Sorry. Nagkaya gawin ko, Zay. Sorry. Say, asa matulid dapitan sa ngam kataon sila dito mga dagko mga pizza ug mga lamian. Particularly Sa- diri sa Butuan City sa may tawag nga Capitol Drive. Dagay ka sila memories dira, Zay. Ay, pero dili lang ang mga taga Butuan ang nakailaraman diri. Ang mga taga Lahing Nasod, ang mga taga Cebu, yes. mga taga Luzon, mga taga Cebu yun. Charot, tayo something sa Cebu. What's this something? Ay, sorry. Cebu, Cebu. Yan na magdugay yo. Bani mi unya og ilaw sa. Excited na may karon nga among tilawan ay tawag nga Monster Pizza 40 inches wallop. Woo! Monster man. Okay. Uy, my God. Ngaw na ka, Zay. Yes, Zay. First bite. Tara. Mahulot mo, Zay. Paulot naman eh. Hi everyone! Kung gusto mong Monster Pizza, try this one here in Butuan. Diri sa Calda Pizza. Calda Pizza. Capitol Drive, Butuan City. Pwede ba? Ang among i-order ni Jai is ang Hawaiian Pizza. Of course, basically, ang Hawaiian Pizza, i-consist na siya Jai og Tomato sauce, tomato sauce, cheese, pineapple, and ham or bacon. Wow. muna siya mga basic na mga ingredients sa Hawaiian Pizza. Pero Hawaiian, Zay. Kasi pag hindi siya nagsugod, Zay. Sa barugo. Barugo man ka. Ngayon sa nato yung mga dili na part, no? Ani, para mapahak. Oh. Pahako na to. So, dito yung gulang mo, Jai. Nga wala mi nag-lunch. Lunch over. Bahal yung gutom na mi. Grabe yun, nagpuga na kita Because- baba. Oo, nagkuga na kung bawas pa gutom. Ngayon naman patay gutom. Isod sad. Inuod to pa mi. Kada ko aning monster. Murag mahadlo ka sa kada ko kung mahulot ba nimo o dili. Monster gani. Monster gani no. Oh, wow. So, ang halang no, kaya halang yun siya. Kaya yung makana ka. Okay. Ito mo na yung biggest pizza in Butuan City, 40 inches.
Nung muna gitawag siya Monster. And ang price ani, depende sa flavor. Ang among gikuha is kuan man, Hawaiian. So, ang iyahang price is 2,070. Pero, di po ka magmahay. Kaya nga ano, good for halos 30 na tao, no? Ang magmahay, oy, ambot na gani, mahurot ba na mo rin ni Jai? Muni kasagaran ni paliton sa mga nag-birthday, sa office. Malibre ka. school. Amo to, mahurot gila mo ni Jai, pero ang challenge naman Jai karon dapat amo ning hook doon kay habahap eh. Basically, ang pizza, pinahalang lang yun siya, mga sausages. So, mo yung hot sauce, mato ang regular. But, ang pinakalamig ay yun natin, kining hot sauce kay mga Pinoy, sama na mo ni Jai, hili ko halang. Hili ko halang. Halag mahalangan, basta. Because the pizza, sikat na siya dito sa Butuan. So, karoon na naman i-try ni Jai para among i-vlog. Hindi lang siya dako, lami po siya. Kapit na mapildi ang pizza. Ang murag nakatunga na namon ni Jai. Ito ito pineapple. And atong i-swallow. So, sa kahalang, mukuha na ako ang ipon. Yung ihalang sa halang yun. Saan naman ka? Ay mo katingog. Ako pang gramon pinalive. So, kaya testingan natin kung walay sauce. Ay, shout out! Zay, nene pa shout out! Isa man na. Wait sa akong tanaw na kong Soul! Shout out to Gerald Mercado. Yes! Hi, Gerald! And kang... Uy! Ang pilapil man ka, ha, Julaysa. Shout out, Julaysa Sanchez. Isa na siya. Murag ka siya. Jay. Punta kayo maani. And Kinesia. Marifi Diloy. Hi, Hello, Marifi Diloy! Mga untawag pizza. Hindi lang naman mo shout out mo, mong hagaron sa pagkaon. Tara na. Ignacio. Ay, Raymond Ignacio. Hi, sir. Wow! Hello! So, comment below at naglambo shout out. Mauna ang inyong i-comment below para amo mo Hashtag Lambo shout out. Oh. And basi kamo pa ang isa sa among mga subscriber na among hagaron pagkaon. Wow! Yes! Pizza to pinakadagan og comment na shout out. Siya ang ubanon og kaon sunod. Yes! The more you comment, the more chances of winning. Dili, actually, swerte mo. Dili swerte nga. Makakapin mo sa kaon. Swerte mo kay, you know, mga hitsuraan. Okay. Ay, Hey, manangin mo. It's over! You can't do this anymore. Yeah. So, nakay ko. Busog. Last bite. Oh my God. Nagtulo-tulo man na. Nagtulo ang sauce. Saucy guys. Ayaw, kalimti. Ay, nang dumdumi nga. Lambo, Bisaya. Ay, balik. Nakatingog.